tabi niya. We are now going. Yes. Ito na yung causeway. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Taon na yata. May date. Hindi ko na nabibisita ang causeway. Ito na ang causeway. At doon yung bridge na malaki. The other side. Ito yung causeway. Ayan. Papunta na tayo sa Dawis, guys. Tagbilaran Sea. Yan. Ayun na yung pier. Pantalan. Yun ang Pantalan. Tagbilaran Port. Ayan siya. Dami palang bahay doon. Daming bahay. Huh? Police station. Daming police ngayon dito pala. Very good. Ganda ng bahay na yan, no? Square lang siya, kwadrado. Nice. Ang ganda ng mga bahay nila dito. Villa Traverento. Ang ganda ng Castillo Palace. Bang style, no? Pabilo. Busy ang Dawis. Busy na ang Dawis, hindi pa to ganito noon. Tingnan mo, grabe ang development nangyayari dito. Ang dami ng subdivisions. My gosh. Ito yung Church of the Mormons. Ayan. Ang daming nagsisitayo ang mga buildings, mga resorts. Busy talaga ang lugar na ito. Today is November 14. It's 10. Ayan, yan ang oras, guys. Puntahan natin itong airport na masyadong matunog na airport dahil bubuksan na ngayong November 27. Gusto nating tignan muna kung anong itsura niya, kung talaga bang totoong magbubukas na. Yun. Ayan. Makiusyoso tayo today doon sa Panglao International Airport. Ayan, guys, ha. Puntahan natin. Pasyal tayo ng Panglao. Matagal-tagal na rin na hindi kami nakapasyal kasi dahil nga doon sa project namin hindi kami nakakalabas. Ang laking sakripisyo rin, pero anyhow, may natapos din, napurma na rin yung project namin. Kaya ngayon, pinakaisapan ko lang husband ko na pumunta kami saglit. Ayan, andito na tayo. Malapit na. At ang maraming intriga tungkol dito sa airport na ito. Huwag na lang nating pakialaman. Ang
Ang importante, tignan natin kung ano natapos at magbubukas na raw sa wakas. Kasi dapat sana nung yung promised date sa opening is July. Pero hindi natuloy, kaya tingnan din natin kung matutuloy nitong November 27 na sinabi. Kasi nabasa ko sa Facebook. Kaya kung nagka-interest na pumunta dito, tingnan natin. Ayan, sa nag-request na ng update about this airport, siguro mga 2 months na yun may nag-comment. Sorry guys ha, kasi hindi basta-basta kaming makalakad. Ngayon lang nagka-chance, kaya ngayon at least mag-opening na, mas maganda naman yung makikita dahil complete na. Kaya sorry na lang at hindi agad-agad na update. Yan, puntahan na natin at nandito na tayo sa Lourdes National High School, dito sa part na ng Panglao to. Panglao na, no? Panglao na yun guys, di ba? Oo nga, Panglao Substation. Ayan o, Substation. Yun, Panglao na nga pala. Kala ko Dawis pa. Ayan. At ito ay Lourdes Elementary School. Ano na airport dyan? Close naman? Oh my God, close pala. Road close daw, close nila. Welcome to Bohol Panglao International Airport. Ayan, Sabi nila, Ranger Construction and Hard Hat. Hindi tayo makapasok. hindi makapasok dyan. Mag-walking kaya tayo. Hindi din malayo ah. Doon tayo sa kabila mag... Pwede? Ayun, may gwardiya o gwardiya yata yun. Hindi ba yun? Ayun o, pumunta sa tindahan. Hindi tayo malikot. Para, gwardiya nga yata yan ng airport. Ayun o, may shotgun siya. Saan ba tayo pwedeng pumasok? Bigas tayo, bigas. Naku guys, may nakalagay na karatula, hindi pwedeng pasukin yung road na yon. That was the road, main road to airport. Pero punta tayo sa kabila. Ano ba yung iniikutan natin noon pag papasokan doon? Sinara na nila, grabe na. Sarado na? Oo, sinara nila. Naku, Yan ay yung pinapasokan natin doon. hindi na pwede. Yan na airport oh. Ayan ang airport na yan oh. Hindi pa naman parang tapos pala. Ayun ang airport. Hindi pa masyadong finish. Iko tayo doon. Pero Bigas. bubuksan siya sa November 27. Tingnan natin. November? Dito, this month. Today is November 14. Then sa 27, yun na ang opening. Inauguration na. So, let us see. Iba palang road yung ginawa nila doon. Grabe no, may sariling road no? Ito na, airport na. Ito na ang airport. Nalabat na pala. Yay! Ayan, pero marami pang mga ganyan, damo-damo. Ayan, nililinis pa siguro. Hindi pa siya ganun kaano. Hindi basta-basta rin. Ito dito siguro ang malinis. Ito oh, maluwag oh. Luwag. Nasaan ang main building? Hindi ko alam. Walang din. Never kong nakita yon, building na yon na malaki. Ito pala yung signal na dito maglanding airplane. Ayun, dito. Yung lights yan, Ayan. yung lights oh. Ay, my God. Yun. May lubak-lubak. Hindi pa siya makinis. Ganun ba talaga? Ayan. Pwede yung pumasok. Pwede pumasok. Magpaalam tayo. Tanungin natin ka? Tanong natin. Tanong natin ka? Luwag oh. Tanungin mo kung yan ito ba airport pa rin?
Pwede magtanong ko, kanang sa airport na, ano may airport na may na, ano po? Ano po? Pwede pong mag-vlog. Vlogger kasi ako, may nag-request ng Saan ang airport update. dito mismo? Yung mismong building na malaki ng airport. Wala dito bang, mga opisina lang po sa mga kontraktor po ito. Eh, saan banda yon? Doon yun, baka sa malayo. Maluwag kasi ito. Maluwag nga. Eh, saan banda? Saan kami dadaan? Yan, pag ganun po. Doon. Hindi rin po tayo makakapasok doon kasi sa ngayon, hindi pa Hindi pa tapos. pa sila. Ay, ayaw nila. Kahit silip lang? Ang camera? Ganon? Hindi pala ito, akala ko ito Hindi pwede? Hindi Dito pala. kayo dumaan sa kabila, sir. Ba't na makikita niyo yung airport dito? Yun? O, bro, dito, Balik, dito balik. lang. Ay, hindi talaga makita. Dito, banda rito. Pabalik kami doon? Dito, Mm. oo. Doon po tayo. Doon pala makita. Okay, salamat ha, thank you. Thank you, Sir Tangob. Thank you. Ay! Uy! My God! Ikot na lang. Dito na po tayo. Okay. Hindi pala ito. Oh my goodness. Salamat. Hindi pala makita doon. banda. Ayun, yung building ang laki oh. Yun pala. Siguro Wala pala makita. I'm not sure. Sa kalsada. Oh my God guys, hindi ko alam guys. Bakit nakalagay ito? Ito airport, Narinig nyo kaya naman. na. Kaya nga, mga offices pala doon. Ang airport pala daw, doon sa kabila, doon. Kaya puntahan natin. Doon daw ang makita raw, pero hindi tayo pwedeng pumasok. Nakakalungkot man, Ngayon pero siya ngayon daw. silipin pa rin natin. Okay? Di bale, mapupuntahan rin natin yan pag nagbukas. Bawal pala. Tinan din natin. My God. Oh, hinay-hinay. May nasasalubong natin, ano to? Bumbero na yata. Fire. Ano yan? Fire truck. Fire truck ba yun? Kakaiba. Antik yata yun. Dito raw banda makita. Bakit gano'n? Oh, bakit ganun na? Di ko Bakit alam. doon nakalagay? Doon airport kanya. Kaya nga eh. Nakakalito. Ito tama ba yung sabi nung baka niluluko tayo nun ha? Ay, nako. Babalikan ko yan pag niloko tayo. Oh my god. Babalikan ko siya pag niloko tayo guys. Ha? Narinig niyo yung sinabi niya. Dito raw banda makita. Tingnan natin. Crystal E College. Panglao. Dito malapit ang airport. Ang luwag daw kasi malaki talaga palang airport yan. Hindi ko na itanong kung ilang hectares yan. Malaki yan eh. Anyway, ang details nito makukuha ko rin doon sa ano, sa Bohol Chronicle or ano yung mga news ng updates ng ano International Airport. Nandun naman sa mga posting nila. My God, dito kaya tayo magtanong? Wala eh. Wala akong makitang airport. Saan ba talaga? Tingnan mo. Hindi ko alam eh. Pero kanina doon nakalagay airport, di ba? Layo na ng tinakbo natin ha. Wala akong makitang lusutan ng ano, road to airport. Wala akong makita dito. Sabi niya, this way kasi makitang mas clear ang airport. Kasi nga hindi tayo papasukin eh. Gusto pa rin natin pumunta para makita natin maaninaw man lang kahit malayo yung airport kung ano na. Eh wala pa rin. Hindi. Eh wala pa rin dadaanan. Saan kaya banda? That is the question. Eh malayo-layo na itong nilakbay natin. Okay lang. Ganon ba kalayo yun? Ganon ba kaluwag at kalawak ang airport na yan? Ha? Sa bagay, malaki raw yan eh. Oh, tingnan natin tong mga kanto. Hindi eh. Saan dito? Baka yung nilikuan ng pick up. Hindi pa rin. Ayay. Ayay. Saan dito? I don't know. Baka dito naman. Hindi kaya dyan? Panglao East. Panglao Central East Elementary School.
Ikot na lang tayo pag ganun pabalik. Public? Ganun doon tayo. Pwede doon? Ganun doon sa loob. Ayan na yung munisipyo nila, oh. Nasa dito. sentro na tayo ng Panglao. Nandito na tayo sa sentro ng Panglao. Loko tayo. Asan dito? Ang swerte naman natin kung niloko pa tayo. Grabe naman ang mga tao. Loko tayo na. Wala naman ang airport dito. Sentro na ng Panglao tayo. Ikot tayo ganun doon. Ang daming nagko-construct ng bahay dito. Wow, mga coconuts. Ganda ng bahay niya yan, oh. Casa de Maria. Bagong gasolinahan. Layo na pala nung natakbo natin kanina. Saan tayo papasok dyan? Wala naman tayo papasok. Tanong natin kung saan tayo papasok. Saan ang road to airport. Baka doon.